guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, ako po ay gagawa ng homemade pizza na walang harina. So gagawa po tayo ng pizza without dough. Ang ating pong gagamitin ay itlog at tinapay. So ito po yung mga ingredients natin. Kukunin ko lang po. So ang ingredients po natin ay tinapay at saka itlog. So ito po yung pamalit ng ating dough kasi hindi tayo gagamit ng harina. Tapos at ham, meron din po tayong green bell pepper at red bell pepper. Meron din po tayong mozzarella cheese at saka pineapple. Nani? Ano ginagawa mo? Ah, hindi ba ito mozzarella? Cheese yan ang barba. Wala na pala. Okay, ulitin ko. Burger cheese ba ito? So, yung ingredients po natin ay pineapple at saka cheese. So, dahil wala tayong mozzarella, cheese. Normal cheese. At syempre, hindi mabubuo ang ating pizza pag walang ketchup. Yung ketchup po namin ay tira. Tomato paste. Okay. Let's start!
So, kailangan po natin ay tinapay at 3 egg para po sa ating pizza without dough. Ginawa ko po sa kukunin ng buhay. Ganyan lang po ba? Ganyan. So,
luto na po yung ating homemade pizza, Hawaiian pizza na walang dough. Ang gamit lang natin ay tinapay at egg. So, papakita ko sa inyo kung ano po ang kinalabasan ng ating homemade pizza. Ito na po ang ating homemade pizza! Surang pizza din naman. Ang bango. Hindi ko lang pa anong lasa nito. So, mamaya natin ito kakainin kasi magluluto pa ako ng pizza na may dough naman. So, ako'y gumawa ng bukod na pizza. Nag-plan po ako ng dough ng 1 hour para mag-double size. So, mamaya, lulutuin ko po siya.